So hello mga kapantat, magandang gabi po sa inyong lahat. For today's video ay nag-grab po tayo ngayon ng hito. At syempre saan tayo pwedeng bumili? Syempre sa Daang Kapantata. Syempre ito po ay matatagpuan sa kahabaan ng San Isidro Norte, Binmalay, Pangasinan. Kung kayo po ay manggagaling ng Binmalay at dyan po ay papuntang Baywak. At syempre marami pong pwedeng pagbilian dyan. At dito tayo madalas bumili kay Kuya. Swerte natin today kasi bagong luto yung ating mabibiling pantat or yung hito. Kitang-kita nyo naman mga kapantat, fresh na fresh, nagbabaga, hot na hot, umaapoy, smoking hot. At siya nga pala, naghintay tayo dyan ng 20 to 30 minutes dahil bagong salang pa lang yung ating in-order. At na-inform din po tayo ni Kuya kung gaano katagal po yung ating paghihintay para hindi po tayo mainip. At yun, nag-iisa sa yarn. Minsan talaga mahirap din mag-isa pero nakita ko sa charot. Sige Kuya, pay hard, baka swertehin. May bagong dumating na customer, pampaswerte. At yan, may dumating na nga na customer. Mukhang couple pa tong dalawang to. Sana all couple na bibili ng hito. Bali, shoutout sa dalawang nakasabay nating bumibili dyan. So, nakakaputi si Kuya. Umuulan po kasi nung time na yan, nung tayo bumibili ng pantat. Dyan ulit sa may kahabaan ng San Isidro Norte, Binmalay, Pangasinan, papuntang Baywalk. Pag ganyan na po yung pistuan ng binibili mong hito, ibig sabihin malapit na rin po siyang maluto at pre-prepare na po ni Kuya yung libreng sausawan na bagoong at kalamansi. At maya-maya ng konti ay hanguin na rin po ni Kuya yung ating order dahil luto na. At yan na nga, hinango na po siya na may kasamang bamboo stick. Pwede mong pang toothpick pagkatapos mong mag-eat. Bali, shoutout ulit kay Kuya at kay ate na nagbibinta po ng hito. At syempre, shoutout ulit doon sa dalawang couple na nakasabayan nating bumili ng hito. Bili po kayo dito sa kabaan ng San Isidro Norte, Binmalay, Pangasinan. Sige, thank you. At dahil dyan, tambay ka muna dyan sa ating munting tricycle habang tayo maghihintay. Sundo Supremacy Music Intro. Tulad mo baliling ay isang mutya, upelas na kay ningning anong ganda. Tulad mo'y bituin sa kalangitan, tulad mo ay gintong kumikinang. Yes man! At ako baliling ay isang dukha, langit kang iabot, ako'y lupa, at sa'yo'y nagmahal ka ng wagas.